Today we are celebrating the feast of the exaltation of the cross, no? The feast of the Holy Cross, no? The cross na nga ito, pero pinagdidiriwang pa natin, binibigyan natin ng araw, pinagtutuunan ng ating pansin in our liturgy, in our church, no? For this feast, no? Ang kapistahan na ito ay may dalawang binibigyan ng pansin. Unang pagka-discover ng cross noon pa, no, noong mga year 326 pa by Saint Helena, the mother of Constantine of the Roman Empire, no? When she went to Jerusalem at hinanap kung ang cross, no, ni Jesus, no, ay napag-alaman niya na the cross which was kung saan nakatago, no, ang cross ni Jesus ay nakatayo ang isang pagan temple that was dedicated to Aphrodite or Venus, no. So it was raised by Saint Helena dahil sa alam niya na nasa ilalim daw ang tatlong cross, no, during the crucifixion of Jesus, no, ang isang cross kay Jesus, dalawa sa mga magnanakaw, no. And to identify the cross, it was the dying woman daw, no, isang babae ay pinahipo sa kanya, no, and siya ay gumaling. So napag-alaman nila, no, ng empress na ito na yan ang cross ni Jesus, no. And the church, no, was built there, no, and yun ang mga simulan na pinagsimulan ng pagdiriwang na ito. It was the retrieval of the true cross wherein Jesus was crucified at ang pagtayo ng isang basilika doon sa Jerusalem dedicated to the cross of Jesus, no, the Holy Sepulchre na nandoon na ngayon, no. So, ninakaw din daw ang cross na ito ng mga Persian, no, pero binalik doon ng Emperor Heraclitus na, no. At ngayon ang cross na ito ay nilipat doon sa Rome in Italy. So bakit pa natin pinagdiriwang ito? Ang cross ay simbolo ng isang kahihiyan dahil nandyan, no, namatay ang Diyos, no, at pagpapaasa ng cross, no, the passion of Jesus. Even in our life, no, ayaw natin ng cross, no, iwas tayo sa ating cross, no, sa cross na pinapasa natin. Let it be our life, no, our partner in life, no, kaya ang ating trabaho, yan ang isang pagpapasa ng cross na kung minsan, no, ay iniiwasan natin at sabihin natin, ay Lord, no, napakabigat naman ang aking cross na pinapasan. Pwede ba palit tayo ng cross? O kaya tanggalin mo na itong cross, no? But sa pagpasa natin ng cross, ang pagdadala natin ng cross, no, we will also discover the love of God that is being poured down on humanity. No? Dahil sa cross ay simbolo ng pagmamahal ng Diyos at kaligtasan ng sangkatauhan. Kaya we carry our cross with the open heart, no, and with all our strength, no, because diyan din nakasalalay ang ating kaligtasan, no. So that is why today we are commemorating this feast, no, at it is a reminder para sa atin na ang buhay ay hindi kahirapan, no, may kahirapan na kasama yan, pero in our pagpasa ng cross, there also lies our salvation. May kaligtasan, no, at may nakikita tayo, no, na lunas, no, sa ating mga suliran dito sa daigdig, because first and foremost God demonstrated His love, nagpakita, ano, ng kanyang dakilang pagmamahal sa sangkatauhan, sa sanlibutan sa pamamagitan ng pagpapako kay Kristo sa cross at paggapi, no, ng kung anumang mga masama, ano, dito sa daigdig, most especially the enslavement of sin of the people, no. Pinalaya tayo ni Kristo at binigyan ng kaligtasan upang tayo ay mabuhay, no, sa presensya ng Diyos, no.
So with that, no, in our life, no, sa ating araw-araw naman na pamumuhay, no, may mga cross tayo na pinapasan, but hindi naman yan nangangahulugan na isasantabi lang lamang natin, no, o kaya iwanan natin, no, at ayaw na nating magpasa ng cross, no. You will not be a loving person siguro kung hindi ka magpapasa ng iyong cross, because yan ay sakripisyo. At sa pagsasakripisyo mo, it is a demonstration of your real love, no? Ang tunay na pagmamahal na binibigay mo, no? Sa iyong mga minamahal, no? Sa iyong kapwa-tao, no? At most especially, you are actually taking part, no? In the love of the Lord in this world, no? Yan pala ay isang pagkikisalo, pagkikibahagi sa pagmamahal ni Kristo na makapagligtas sa sangkatauhan, no? So with that, mahalin natin ang ating cross, no? At gawin natin, no, na yan ay simbolo din, no, ng ating dakilang pagmamahal, and most especially our work with God, no, na nakakaligtas, nakapagbibigay, no, ng tunay na saya at kaligtasan sa ating buhay, no. So with this siguro, ang ating unang reflection, of course, dala-dalahin natin ang ating cross, no, dalhin natin ang cross ni Kristo, because in that way, no, may pagkita din natin, no, na may Diyos tayo na sinusunod at ang kanyang pagmamahal ay nangingibabaw sa ating buhay, no. In so doing, sa ating kung taglay natin at dala natin ang pagmamahal ng Diyos, no, it will give us strength, no, will bibigay sa atin ng lakas upang tanggapin o kaya lampasan ang mga challenges ng ating buhay. Kung ano man nasa ating trabaho, for example, tayo ay nahihirapan, may mga problema tayo na hinaharap na kailangang solusyonan. And sometimes, no, when we are with God, no, and we are doing it for the love of God, no, you will be surprised that there are always a solution at mapapagaan, no. May solusyon sa ating problema, no, at sometimes there are also other people na makikita mo sobra-sobra, no, ang grasya ng Diyos na binibigay sa kanila upang gamitin ito para sa ating mga suliranin, sa ikalulutas ng ating suliranin dito sa daigdig, because there is God actually who is one with us, no, in this journey, in this life, no. Do not ever think na nag-iisa tayo dito sa mundo, and God is not taking part, no, in our sufferings or in our work, no. Because kung taglay natin si Kristo, kaya nating lampasan itong lahat. Pasanin ang ating cross, no? Tanggapin ang kalbaryo sa ating buhay, because after that, there is also the resurrection, no? So, sige, magpasan tayo ng cross, because in so doing, may kaligtasan ang ating kaluluwa at may buhay na binibigay ito, no, para sa ating lahat, no. Kung gusto ninyong mabuhay ng totoo at tunay na at may meaning at may halaga, may value ang inyong buhay, the cross of Christ mo ay pasanin natin, because it will lead, no, to our salvation. At pangalawa, we also bless other people, no? We bless our lives, no, with the cross of Jesus, no. So nalaman na natin na ang cross na ito ay may power, no, at may nagsisimbolo ng kaligtasan. We bless them, no. When we enter the church, no, we make a sign of the cross, no. When we start our celebration, we make the sign of the cross, no. At kung sa ating pagdadarasal, we also are starting it with a cross and ending it, no, with a cross, because we honor God, no, in our celebration, and God is part of our celebration. At with that, no, we also extend the blessings of the cross, no. Christ's victory in this life na nagbibigay buhay sa ating lahat, no. Gumagapi sa mga kasalanan at sa mga masasamang espiritu dito sa daigdig na ito, and most especially the triumph of God, no, over
evil and over sin. No? And in so doing, no, we honor the Trinity, the God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Makabubuhay pala ito, makapagbigay ng buhay para sa atin because it is ay gawain ng Diyos. No? Ang cross, no? Pagpapasa natin ng cross ay gawain ng Diyos na nagbibigay ng buhay para sa sanglibutan. No? So in that way, no, mahalin natin ang cross, no, and we bless others with the victory of Christ over sin and death. We bless them with the love of God, with the life of the Trinity, and most especially with the life of heaven that is being given to us. No? And thirdly, it also reminds us na sa cross pala ay we are forgiven of our sins. No? Pinatawad tayo sa ating mga kasalanan, and Jesus continues to do so in our life, so that we can also be forgiving towards other people. No? Kaya din nating makapagpatawad sa ibang mga tao, and tayo pa rin ay patuloy na nagsishare nitong cross ni Kristo, no, sa ating buhay. And in that way, ang kaligtasan ay hindi malayong matamo ng ating kaluluwa. And most especially, nangangahulugan ito na malapit tayo sa Diyos. No? So today, no, instead of iwasan natin ang ating cross, no, ibigay natin ang cross ni Kristo na nagbibigay buhay, nagbibigay ng pagmamahal, and most especially, nag-remind sa atin of the saving action of God in this life. No? In the cross, there is salvation, there is life, and there is God who continues to love us in this world. May the cross of Christ and our celebration today remind us always of the presence of God in our life. May God bless us all.